Ay, ayun siya. O sige, Apo, kumain mo. Tignan mo, kumain mo. Kumain na kayo. Salamat pa. Laging at damanan, kaantay na po tayo ngayon sa ating sasakyan papuntang Angeles, Pampanga. And we're going at 10 a.m. Pero around 8 nandito na ako para naman iwas tayo sa late na check-in. I found a new friend! Hi! Hi! Give me five! Hi, bye, baby! Hello? Hello? Bye! Say hi! Last August 21, lumipad ako papuntang Luzon, hindi sa metro, kundi papunta sa Northern Luzon, kung saan matatagpuan ang pinakahulihinang mambabatok ng Pilipinas, si Apo Whang-Od. Mahigit dalawang oras, yung biyahe namin sa aeroplano papuntang Clark. Hindi ko iniinda yung masamang panahon at saka tingin na barating ko na malalakas na ulan kasi excited akong makita at matagpuan ang lugar na iyon. Sakay ng shuttle papuntang airport, kumain muna ako kasi sobrang gutom ako sa biyahe. Ayun, kain bago nagmamatali kasi naantay na ako ng bus. 15 minutes lang kasi doon. Kaya ba ako makain hanggang dito kapag mag-isa? Kung saan-saan na lang nakatingin. Huwag niyo kalimutang ligpitin yung gamit niyo. Pagkainan niyo bago umalis. Dito na tayo sa kwentong zigzag. Galing Clark, ilang oras pang binyahe ko papuntang Buscalan. Mahigit 11 hours kami nakaupo sa van. Tinaanan namin ang ilang zigzag na daan ng Mountain Province. Naka-experience din kami ng almost zero visibility, kung saan halos wala na kami makita sa daan. Mabuti na lang, napakagaling ng driver namin. Tumaanin kami sa may tunnel at natatanaw namin yung mga raised terraces na ginawa ng mga tagaroon. Nakaka-amaze kasi may mga parte pa sa Pilipinas na napakalawak at napakagreen at napre-preserve yung natural environment natin. Naitlog ah? Oo! Tamay-tamay na ito kapag nabasa. Hello ba, itlog? 20 pesos isa sa taas ha? 20 pesos lang sa binala namin. Magkano? 8. O, ipaglabasag mo yan, 20 pesos isa sa taas. Kwentong makultura. Isa sa pinakamagandang naranasan namin sa pagbisita sa Buscalan ay ang kultura at tradisyon ng mga taga rito. Mula sa markang nakasulat sa kanilang pader hanggang sa mga simbolong nakaukit sa kanilang balat, ay nagbibigay ito ng kahulugan. Pansin ko rin sa kanilang lugar ang pagtutulungan ng bawat isa. Sila din ay napakamasiyahing mga tao. Ano pangalan mo? Rani? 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 Ikaw? Yasin? Asin? Ikaw? Chare? Wala makakulit mo, ikaw? Saya! Ikaw, gigkamunso, ikaw? Ano na yun mo? Ano na pangalan mo? Ista! May mga batang nakakapag-intindi ng Tagalog at nakikipaghalubilo sa mga turista. Ilang taon ka? Ikaw. Ilang taon ka? 4? Ilan? 5? May nakakaalam sa edad at meron din namang Agnaw. Ilan taon na po kayo? Wala. Hindi makukumpleto ang iyong experience dito kapag hindi mo matikman ang kanilang kapeng gawa sa palay. Siyempre, kilala ang Buscalan sa pagtatato o pagbabatok. Ay, ito. Ito na lang. Ito. Isang uri ng tradisyonal na pagtatato ng mga taga rito. Mabibighani ka rin sa mga makikita mo sa paligid. Wow! Dahil nasa kaitaas-taasan ng bundok ang Buscalan, pahirapan ang signal dito. Kung kaya, gumagamit na lang ang mga taga rito ng walkie-talkie para sa kanilang komunikasyon. Nganga o mama, isa naman ito sa pinaka nakaka-amaze na gawain ng mga taga rito. At salamat sa pagkakataon na itinuro sa akin ni Ate Rebecca kung paano gawin ito. Sige, kakainin mo at mag-blow yung ngipin mo. Mag-direct ang ngipin mo. Thank you po. Kwentong Joiner. Sa unang pagkakataon, naranasan kong mag-join sa isang van adventure. Una, napaka-awkward kasi hindi ako sanay bumiyaheng maraming kasama. Pangalawa, hindi ko pa sila kilala. At yung pag-uugali ng bawat isa. Awkward sila kausapin at first, pero later on, naging part na sila ng group picture ko. Naging parang family picture. At isang unexpected barkada moment. Salamat for this Havana tour. Well, yeah. Ang ibig sabihin ng tattoo mo, symbol of courage. Courage, ganun. Hindi sa wala akong lakas ng loob. So titignan mo lang yan? Pag nakita ko yan. Galing. Ano ba symbol ng tattoo mo? Yung symbol ng tattoo kasi Traveler. Kasi more traveler kasi ako. So titignan ko kasi. Ilang bundok mo na yung ano mo? Naakyat mo? Kung sasama talaga dito. Ay, dakila. Mga 17. Galing. Yeah. Kamusta ba naman experience mo dito? Ayun, masaya. Overwhelmed. First tattoo mo yan? Oo. Actually, tinuro ko ng tattoo talaga. Kaya mapunta ko sa hindi ka nagdadalawang isip maglagay? Oo, nagdadalawang isip ako. Pero sabi ko, ganito na rin lang naman sa Buscalan at sa mga nagkataon. Hindi, sinumuhat ko na kahit masakit. Masakit? Gano'ng kasakit? 1 to 10, siguro baka 10. Umiyak ka ba? Hindi naman, masakit na. Parang tinutusok siya yung karayo. Yung karayo na yung tinutusok. Mga ilang minutes na tapos yan? Kanyang design? Sumahan mga 20 minutes. Kasi ano siya yung third layer siya. Parang third layer. Akala ko second layer, tapos hindi pa. So inulit-ulit ng tatlong beses yung ganang design? Oo. Ah! Pero okay lang. Sulit naman, oo. Kasi remembrance for a lifetime, no? Thank you! Hello video! Hello video! Sa souvenir shop na sinitawan nila. Ayan, marami pong pagpipili. Merek magnet, may mga printers. Yes, meron pa po dito sa taas. Kuya, kaya magkano ref magnet, kuya? Ref magnet nila, 75 pesos. Super saya nilang kasama. As in, super. Siyempre, yung main goal namin, a picture with Apo Whang-Od. Ito yung pinaka-overwhelming na feeling kasi dati pinapangarap mo lang, dream mo lang. Ngayon, i-experience mo na ang mga pangarap mo dati. Natutupad at higit sa lahat, kasama yung mga masasayahing bagong barkada. Dito tayo sa parang photography area nila. Kung saan, kapag nagsisearch kayo ng hashtag Buscalan, ito yung lalabas. Ito yung parang mini Banawe. Ayun sila. Ayan. Ganda. Ayan si Ate Pinpin. Hello, hi. Video! Hi! Ayan. Tapos na kaya mo picture? Hindi pa. Ah, papunta pa lang. It's the first time ko maka-experience ng maki-join. Like, isang buong van. Mga 12 yata kami. And it is super fun. And super exciting kasi iba-iba yung mga pinanggalingan namin at tubuugan namin. Pero nagkakaisa kami sa isang goal. To make friends, to learn, to experience, and share. Ayan, we're packing up. Bababa na kami. At iikot na naman kami doon sa malayong. Pakita namin mamaya yung dadaanan namin. Salamat sa kakulitan, Team Suka. Hanggang sa muli. Sige, update ka na. Uwi na tayo daw. Hi guys, ayan, nakababa na kami dito sa sa pinakababa. Ano na kami? Banawe rice na kami. Medyo mainit nga lang pero kinain na ba namin. So, sulit ang punta namin dito. Yeah! Goodbye! Ay, agawid kami! Hello! Hello! Goodbye! Thank you for supporting my Byaherita Journey. Thank you for the experience, lesson, and lifetime memories. May you have learned something and shared to others, inspired to travel, and dream more. I am Kim, and this is my Byaherita Journey.